Basta lutong Kapampangan, manyaman. Madalas itong sabihin ng mga tao, sa loob man o sa labas ng ating probinsya. Dahil kapag pagkain na ang pinag-uusapan, siguradong nangunguna hindi lang sa panlasang Pinoy, kundi pati sa buong mundo ang pagkain galing sa Pampanga. Matatanda ang Nobyembre ng nakaraang taon nang formal nang iniakyat sa Senado ang panukalang batas na magdedeklara sa Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines. Nito lamang Huwebes, February 13, pinasinayaan naman ang bagong kulinarium sa Museo ng Angeles sa Barangay Santo Rosario ng syudad. Ang pasilidad na nagmula umano sa ideya ng mga pioneer ng Culyat Foundation Incorporated o KFI Board of Trustees ay ang kaunahang kulinarium sa syudad. Ito ay inaasahang maging tahanan para sa mga cooking classes, food demonstration o kaya na may food exhibition ng iba't ibang mga chefs sa probinsya. Tayong mga Kapampangan, itamong Kapampangan, we are known for good food. Okay, so it is but right to have a culinary museum. Layon ng kulinarium na palakasin at patatagin ang culinary heritage ng Pampanga sa pamamagitan ng pagtatampok ng iba't ibang putahe bukod sa mga Kapampangan heirloom dishes. Ito umano ay isa ring paraan upang panatilihing buhay ang mga lutong Kapampangan para sa mga susunod pang henerasyon. Nirenovate at in-enhance ang lumang barangay hall ng Santo Rosario na katabi ng Museo ng Angeles para gawin itong fully functional at interactive living kitchen. Naipatayo ito sa pagtutulungan ng Culyat Foundation, lokal na pamahalaan ng Angeles City at Han Foundation. Ayon kay Ann Christy Galura, ang Executive Director ng Han Foundation, mahalaga para sa kanilang organisasyon ang maging involved sa development ng komunidad. This is the group of people that supports us in terms of employment, in terms of guests, in terms of our commerce. Very important to us that we give back to the community that has supported us through all these years. Dagdag ni Galura, ang Angeles City ay napakalapit umano sa kanilang puso dahil halos 85% ng kanilang empleyado ay mula sa probinsyang kinabibilangan ng syudad. Kaya naman suportado raw sila sa pagdevelop sa probinsya bilang culinary capital ng bansa. Samantala, ang kulinarium ay kasalukuyang nasa pamamahala ng KFI na siya ring nangangasiwa sa pagpapalakad ng Museo ng Angeles. Ayon kay KFI Secretary at Curator ng museo na si Jing Torno, maaaring makipag-ugnayan sa opisina ng Museo ng Angeles ang mga individual o organisasyong nais bumisita o gumamit sa bagong pasilidad. Plano rin umano ng organisasyon ang pakikipag-partner sa iba't ibang institusyon para sa mga aktibidad na ihahanda ng Culyat Foundation. Bukas ang museo mula Lunes hanggang Sabado, alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.